Sandaliri lang ang ginagamit ko sa'yo. Lalaban ka kahit malaki katawan mo. Ano, subukan mo. Sige, ano? Ang laki kasi ng buto niya eh. Normal lang. Tax lang ha. Gaka lang natin ha. Bumaba kasi buto. Sobrang lalim mo. Hindi ka tulad ito. Ang laki. Ano ba binuhat mo? Sa araro lang nagkaganito ka na? Normal. Dislocate kasi ito. Dislocation. Tingnan mo yung muscle ko. Oh. Lumalabas na oh. Lalim mo. Tingnan mo yung mukha mo kaya. Titigan mo yung mukha mo ito kuya. Parang ako yung nangingiligit sa sakit ko. Gano'n kuya. Huwag mo lalagyan ng power. Huwag mo lalagyan ng power. Tigas? Ayaw kumapit. Yun. Pumasok siya. Binugbog ko yung malaking katawan. Hindi nakaporma sa akin. Normal lang. Yan, pumasok siya. Ganyan mo lang. Nakatalian ko lang dito ngayon. Normal lang. Normal lang. Yeah. Huwag mo lalagyan ng power. Ganyan lang. Relax lang. Hinga. Mabigyan yung tinatis. Relax. Tigas talaga oh. Yung, pumasok. Nagaling mo na. Kala ko gagamit pa ako ng chimblak eh. Tingnan lang natin. Normal lang ulit. Okay. Yan, pahinga mo na konti. Tapos okay. Straight na tawag ko yan. Tumupong ano, sundalo. Baba mo yan. Tapos okay. Tingnan natin ha, normal ha. Tingnan muna natin to. Normal to, di ba? Straight body ko yan. O, di ba? Wala na. O, konti na lang, no? Hindi na katulad kanina, no? Sige, doon naman natin kukunin sa kawalan linya. At least naililiko ko na. Liko mo, liko. Hindi na masyado masaya, no? Okay, baba mo muna. Straight. Straight. Sige, baba mo pa. Sabi lang. Walang bali to, ha? Todo. Okay. Krok. Laki kasi ng katawan mo eh. Oh. Oo nga. Lalaki ng braso. Lalaki ng ano. Ba't di ka lang sumali ng boxing ba yan? Natatakot ako sa boxing. Sa kuligid lang sumasapa. Tingnan natin. O, diba? Bumang na siya. Hindi nakatulad kanina, no? Hindi katulad kanina. Tingnan nga natin kung lalaban pa yung daliri ko kanina. Tulak mo kaya? Oh, kaya na, oh. Yun na, hindi ko kaya. Ang tawag dyan, hindi frozen shoulder, dislocation. Nakikita ng ugat, bumaba ito, sa lakas ng binuhat mo, mabigat siguro pakasa sa'yo, pinuwersa niya. Hindi ako naniniwala sa kuligid lang to. Kung gano'n. May binuhat ito. Mayroon siyang pinuwersa na malakas, na hindi siya gumamit ng boom balingat niya. Ang ginamit niya lang ito. Ano yung sprayer? Napuwersa siya. Anong sprayer? Yung pagbuba ng gamot? Minadali niya. Hindi, yung pang-open mo ng polygrip, machine. Di ba full force yun? Kailangan yung boom puwersa ang gagamit. Di ba pag sa boxing, pag gumagamit ka, gusto mo lumakas ang uppercut at hook, gagamit ka ng balahan para mabend mo maigi. Pag ito lang kasi ginanon mo, masakit pero hindi mo pa siya mapapatulog. Kailangan kumuha ka ng pwersa simula sa pa hanggang translate mo dito sa buong kamao mo. Yung ang ginawa mo, kinuha mo na lahat yung lakas dito, hindi ka kumamit ng balikat. Kaya ito na pwersa. Yan ang nangyari sa kanya. Mabuti nga na kinaya niya pa ito ng ilang buwan na yun. Pumasok na. Mabuti na, hindi ka tulad kanina. Yun, pumasok na siya. Anong pinagkaiba? Wala na! Wala na. Wala na. Sige. Tapos na. Ayusin na natin. Chard, ayusin mo na to, Chard. Kaya mo na to.
Yan, hindi ka na antukin. Tapusin mo na. Hindi, tapos ka na kayo. Hindi, pero pakita mo muna, bago natin ipatay yung sayo. Doon yun eh, kasi tapos na yan, bali i-adjust ka lang ng konti. Ganun ka ulit. Pati lang ginawa mo. Di ba inangat mo yan? Naalala mo kanina, ganun lang, no? Di ba, ganyan lang. Tingnan natin kung anong pinagbago. Oh, yay! Baba. Mataas na. Kanina, paano mo lang inangat? Dito lang. Hindi mo na kaya, no? Ngayon, inangat mo. Ay, sagad mo yan. Wala na sagad mo yan. Kaya na. Hindi ka na maligno. Napersa ka sa kaka.